Yun mga master, magandang tanghali sa inyo. Mag surecast na tayo ngayon. Pero tingnan naman yung mga alon, gano'ng kalalaki. Grabe. Andito pala tayo ng Sokan mga master, Umbrella Rocks. Mga formation ng mga bato, ang gaganda mga master. Hindi pa ako napag-set up kasi titignan pa natin yung spot natin dun sa kabila kung pwede. Tignan natin kung makakapag-cast tayo dun. Mga alon mga master, babahay. Grabe. Tapos yung tubig mga master, hindi malinaw. Kulay chocolate. Yan master, ang ganda ng view. Yun. Okay, mamaya na lang mga master, mag-set up muna ako. Tignan natin kung makakapagbato tayo dun sa kabila. Dito sa spot natin dyan sa kabila. Dito na lang kayo mamaya mga master kung makakapag-fishing tayo. Yan mga master na gamit natin. Ganun pa rin, Belgian. Saka ito, Red Dead na replica. Bukan natin dito mga master, first cast. Saan tayo mga master? Dito. Saan tayo? Dito. Kanuping mga master. Yun. First cast. Kanuping. Malagbag pa lang tama mga master. First fish natin master, kanuping. Yun ang huli nating isda, kanuping mga master. Yun ang isda sa araw na yun. Isa tayo mga master, mga middle fish. Anak ko malaki na kanina. Galit na galit mga master nung wala po doon. Ito. Binutin pala. Isa na. Matatanggal. Binutin guys, binutin. Lupin pala guys, kaya pala mabigat. Tapos tayo. Tayo mga master, spread pa yun.
Ano to? Si Red Snapper. Oh, pagkatitingin lang yung tama mga master. Yung master natatanggal no. Kunti na lang. $2,000 later. Yan mga master, uwi na tayo. Wala, malalaki talaga yung alon, hindi natin kaya yan. Gabahay mga master. Saka yung tubig hindi pa malinaw mga master, kaya wala. Wala tayong magagawa. Hindi natin mapilit, mahirap na, baka madisgrasya pa tayo dyan. Babahay mga master. Galing tayo doon kanina, tapos pumunta tayo doon. Wala rin mga master, malalaki din doon. Magagawa natin. Meron din tayo nakuha, 3 piraso. Isang bluefin trevally, isang emperor fish, saka isang checkered snapper. Bale 3 mga master na nakuha natin. Sana uwi na tayo. Nagugutom na rin ako.